Kumusta yung mga pura hamnida? Ako nga, Paulol Party. Ngayon, dadaan natin ang sabi ng mga admin ay isang issue sa K-pop fandom. So, syempre, dahil isa akong K-pop fan, sabi ko kay BTSG, Yeah, we're here. I mean, may ipapala ko. Ipapanoorin natin to. Kaya natin agad simula. Ano ba yan? Ang kalat-kalat! Ano ba ito? Ano itong pinaghugasan nyo? Bakit ganito? Ang tagal na hindi nyo pa hinugasan to! Ha? Nagugas na ako kanina, ma. Ikaw! Anong ginatubag mo dyan yan? Ba't hindi ka pa naghuhugas hanggang ngayon? Nagugas na ako kagabi. Kagabi yun! Kagabi! Wait lang, parang tong skit. Ba't gano'n sila umacting? Parang galing sa TikTok yung acting. Nakahilata ka maghapon? Korean-Korean yung atupag mo? Kano yan? Kuri-kuri na yung Korean na yan. Corina Sanchez. Anyong aseo! Tapos ko lang yung latest video. Bakit kinakailangan tapusin yan? Hindi ka... Ewan mo, skit to, men. Yung mukha pa lang nung bata eh. Kanino to? Kailangan kong text Singalan to. ba yung kuri-kuri nito? Nakakapanood ko sa TikTok, alam ko na ang baduy na acting sa hindi, okay? Kunin mo nga yung pinapapagawa ng hype na itong di mo utusan. Baka meron siyang gusto ipahiwati, kaya pagpatuloy natin. CD pa, uso pa ba yung CD na ngayon? Mo pare-parehas. Wow, millennial nanay. Bakit ganito? Oh, may mga pa-picture-picture ka pa. Ano ba naman to? Oo, kasket kami. Kung galit ako nanay, as in literal na galit, hindi ganito ang nanay pag galit. Then, as in tumitilamsik ang kanyang laway kasama ng mga gamit mo. Pag naiinis siya. Tinan mo, alaga-alaga nga siya, inurong yung kung ano man Bakit to. ganito? Oh, may mga pa-picture-picture ka pa. Dahan-dahan pa eh. Mahal to, di ba? Pero ko to, di ba? Pinambili ko. Oh, Tapos yan! BT, ito, Jimin! Nandito ka! pwede nyo yan. O yan, itapon na lang. Ano ba? Pulutin mo! Ayan, oh, naiintindihan mo ba yan? Yung module mo, tignan mo yung module mo, oh. Yan ang module ng ANA, ano ba? Bakit nagagastos ka ng ganito? Dito na pupunta pera namin ni Papa mo? Yan! Ayan, yan, oh, ayan. Yeah! Yan eh. Wala namang point ka yan, oh, ayan, oh. Kahit yung pagbato niya eh, man. Ang acting vibes eh. Wala nang direction. Ito mga picture na yan. Ang papangit. Okay, fake na. Walang ganun magsalita. Ang papangit. Yung pag hindi conversational yung mga salitang gamit. Oh, Paulo, ano ba yan? Paano mo naman ina-analyze? Takina mo, gumawa ka sarili mong Hindi, may video. pasindi ka pa. Nakakainis Kasi kung skit niya ito, may copyright to. Kailangan ko magsalita, pwede tayo makopyright kung sino man gumawa. Ah, puta! Si Bin Sentiments! Si Bin Sentiments ka! Salamat sa context. Salamat sa context sa comment section, hayop. Puro kalat tayo. Hindi mo Okay, kaya pala. Problema. Ito pa, oh, ayan. May mga picture na Gusto ko yung ngayon mo lang pinulot kanina pa, pinagpopunit. Alam ko, mas masakit pag nakita mong pinunit yan eh. So, ini-imagine ko lang kung anong hilig ko sa isang bagay, tapos sisirain na isang tao. Una pala na pinunit eh, dapat humihiyaw na ako eh. Ayan. Paghuhugas lang. Paghuhugas lang hinihilig ko sa inyo. Hindi nyo pa... Ano yun? Tangina, doon pa yung tripod. Ano ba naman yan? Ano ba naman? Sentiments, Steve! Bakit pati naman yung recording nyo, nandun hindi nyo pa inayos ng maigi? Alam ko mukha dapat siyang bigla-biglaan lang na nagre-record. Pero kung nandun mismo yung recordings, para ka nanonood ng Provincianos, nakita mo may camera doon sa likod ni Lola Flora. Ano ba naman yan? Ang hinihilig ko sa inyo. Hindi nyo pa mabigay. Pero ito mga to. Baka mamaya may bumabadyang mic ka. Ito. Nakikita mo to? Sino to? Ito. Ay, Jimin! Si Jimin ba yan? Sino yan? Itong RM na to. RM! Buta remake! Ano to? Kasama ko yan! Asawa, kailan mo nag-asawa itong putang ina to? Pangit naman ito. Ano ba yan? Oh. Mamaya opinion ko. Oh, ito. Ano tong box na to? Huwag nyo i-clip out of context, hindi ko tinatawa yung nangyari sa bata. Wait lang. Yung pare mo, Jimmy! Ito kayang kanon? Oh. Ayan. Pinipindot, ataas mong ganyan. Nakabuo ng vibrator. Gusto ko yan. Ilaw, paano yung ilaw ng ano? Pang concert yan. Pang concert. Light stick! Ano ba naman yan? Hindi ka ano, Nay? Ano to? Hindi mo alam. Oh, ano to? Para saan to? Parang pulutin yung dignidad ko kung nasa na. Tingnan mo. Tingnan mo nga. Ito pinagkakabalahan mo. Ha? Paghuhugas dapat ang iniintindi nyo. Pati module mo, hindi mo pa matapos. Paghuhugas dapat. Ba't? Uy! Plastic. Ay naku, walang kwenta-kwenta tong ano na to. Kita mo? Pag yung walang kwenta, hindi mo ka masira. So, matibay. Maganda yung quality ng light stick. Ayoko na. 2,000 gumastos ka na. Dahil dito. Hindi mo ka masira. Wala to sa nanay ko. Napakahinang nanay. Napakahina mo. Nanay ko, tinitignan pa lang, nababasag na eh. O ano man yung laruan ko na... Sirain na, oh. Ay, sirain na natin. Oh, ayan.
Yon! Puta, nasira mo din. Maghugas lang ng plato ang kailangan ko. Gusto niya sinabi niya, kanina pa pinapalo ng nanay mo. Ikaw na pinapalo ko doon sa mesa eh. Kanina pa pinapalo ng nanay mo sa mesa yung light stick mo. Ngayon mo lang sinabi, ba't ba sinisira? Dapat yung simula pala sinabi mo na. Ano ba naman yung skip na to? Sino maghugas niya? Maghugas ka dapat ng plato, hindi ang puro koryen-koryen ang ginaatupag mo. Pag kami mag-uutos, puro teka. Putang ina ka. Kasi! Parang nag-iba. Parang hindi nagdag ka dito ha, Vincentiments. Koryen ang ginaatupag mo. Pag kami mag-uutos, puro teka. Okay, dinagdag niya. Wala na sinabi dito sa clip si nanay. Pero nakulangan pa siya, nagdagdag siya ng extra clip dito sa dulo. Kasi iba yung quality, kung maririnig nyo. Ginaatupag mo. Pag kami mag-uutos, puro teka. Yan ang nagagawa pag sa mic ng phone. Kasi yung kahit yung laki ng kwarto, naiiba niya yung quality ng boses mo. At syempre, sa tagal ko na nag-record, alam ko na yung mga ganyan. So, nasa si BTS, Jimin! Wag mo tutig na BTS! Jimin, wag! Well, alam mo, ang dami nag-share dito sa TikTok na walang context. Hindi alam to nila totoo to, okay? Diba, sa dami na ang tawag nila ay stitch. May TikTok watermark sa ibabaw ng TikTok watermark sa ibabaw ng TikTok watermark. Lahat na ng watermark sa mundo, paulit-ulit. Siyempre, mumukhang totoo, pero skit lang yan, okay? Pakita nyo sa mga bata sa TikTok na kinakabahan na baka ganito gawin ng nanay sa kanila. Alam mo, geto naman lagi ang style of Vincentiments. Ang ganda sana nung kanyang lagi mga konsepto. Pero para pag-usapan, kinukuha niya yung parehong napakapangit na sides nung kanyang mga subject. Na kung ating hahatiin dito, ako, yung kunyaring K-pop fan at yung nanay na ayaw doon sa K-pop na ginagastosan. Pero napakaraming in-between na mga yan. Tulad na, pwede mong gawing inspirasyon. Kunyari, ganito, bibilang kita ng light stick mo, album mo, kung ano man tawag sa mga ganyan, haul. Kung magta-top 1 ka sa klase mo, kung gagawin mo lahat to, okay lang yun. So, ibig sabihin, sa konteksto nito, skit na to, kung kanyari, nag-aral na mabuti yung anak niya up to that point, kaya nakuha niya itong mga gamit na to, kasi mahal yung mga gamit na yan, libo-libo yan. Ba't niya sinisira yung pinaghirapan ng kanyang anak? O isa pang ehemplo, ay baka spoiled yung kanyang anak. Ba't mo in-spoil anak mo? So, kasalanan mo din yun, nay. Katawa nga, tawag nito, putang ina. Putang ina ka. Ikaw yung ina niyan, so puta ka. Minumura nung nanay yung sarili niya. So, pokpok ka ng light stick sa ulo niyan, ma'am. Ano ba yan? Alam mo yung skit na to, hindi ganun pinag-isipa. Ang gusto lang talaga nila ay yung init ng clout ng K-pop fanbase na alam nila ay masalita. At alam nyo naman, pinagdahalo ko din yan, na-cancel nga ako dyan. Pero diba, tandaan nyo, hindi naman lahat ng cancel ay may katuturan. So, ayun. Diba, BTS naman nakikinig si BTS Jimin, no? Pakinggan mo BTS Jimin na sinasabi sa grupo nyo, mga kanol. Galing kay Wally. Isang nanay inayos ang BTS. Yan ang nanay ko po, tsa. Meron ng bagong stand si nanay, kaya nakita lang niyo yung mukha ni BTS Jimin. Wag si RM, pangit. Mas gusto ko si Jimin, mas gwapo si Jimin. Pero mas magaling mag-English si RM, di ba? Siya yung lagi nagsasalita ng English eh. Yung sa McDo, yung Yeah, we're here. galing kay ito. Hi Ate Pipa, I don't know what to do about dun sa vid kasi nakita na ng mga tita ko ate nakakaiyak. O di umiyak ka? Magugas kasi, huwag tamad. Maganda naman kasi, alam mo yun, lagi, maganda naman yung aral na gusto ibigay. Kailangan niya sirain. Kailangan niya duraan yung obra niya. Lagi na lang. Lagi niya kailangan niya lagyan ng tae. Okay andun na yung konsepto. Pero diba, yung shock factor, yung mura, sinisira niya pareho yung both sides eh. Para nga pag-usapan, para pag-awayan. Sunod, galing kay Palmos. Kay English, you know so much. Hindi ito si Akim. Okay, si Akim lang marunong mag-Ingles. Oh my God, baka copyright na nga ako. Baka cancel pa ako. Ito, pinapulot sa YouTube. Okay. Hindi ako. Baka cancel na naman ako, leche. Mga putang dito talaga ang mga admin ko. Kahit kayo lahat. Okay, na. Sunod. Galing kay makulay na itlog. Hoy, Ryan! Ano ba itong bill natin? May skit na naman. Anong pinagagawa mo? Ano nakababad ka na naman doon sa computer? Tapos naka-aircon ka pa? Ay naku, laki-laki ng bill natin! Hindi ka marunong mag-beatbox, pero okay lang. Anong ginagawa mo? Ha? Hindi ka pa nakikinig sa akin? Para wala kang mudo.
Hindi ma, bayad na yun eh. Nabayaran ko na kapon yan. Ha? Bayad mo na ito? 5,000. Bayad na Eh, yun. ba't hindi mo sinabi? Alternate universe ng isang K-pop fan. Sorry. Sunod! Panaligin sa ikatlo ng Hapon! Hindi naman to K-pop, inuloko mo ko. You are the one who protected me when I was in trouble. Tugon, Navis, we love you. My victory, one sink dive. Ano to? Ano ba pinagsasabi na? All the opportunities you've created, I know all your sacrifices. Tugon, Navis, we love you. Nakatakot yung mukha eh. Alam mo kung mas inunan nyo mag-aral, alam nyo sana na maraming mali-mali sa spelling nyo. Pero okay lang. Amen! Espa. Espa, cool. Sunod na Koreano ang meme. Yan kay packing tape. Kokotongan kita mamaya. Nakakatakot. Ito ba Squid Game ng Pinas? Kokotongan kita mamaya. Nakakalumpo talaga. Kasama niya yung ano eh, Panginoon eh. Pero, ano ba yun? Cross? Ano sa ano niya? Balik mo. Nakikinig ko si number 1. Kokotongan kita mamaya. Nakalagpas na siya eh. Daya! Hindi magalaw. Hindi nga ano. One-sided. Dedicated siya eh. Maraming salamat. Sunod. BTS in the building. Oh, BTS! You guys are taking over the AMA. Oh, si Jimin. You're excited. Ayun, I si can Jimin, see it. nakapink. I love it. We're grooving. Talk to me a little bit about Naiintindihan ba si ate ng mga to? Megan Thee Stallion. How excited are you? What can we expect? 오늘 콜드플레이랑 메간이랑 같이 하는데 Hindi 어떠세요? na naiintindihan. Able to perform the Nag-iiba actual yung boses niya eh, no? Pag It's iba na been yung 2 years. langwahe yung ginagamit niya. Phono BTS. Alam mo, hindi ko na makadir yung phono BTS meal niya kasi ulit-ulit ko naririnig doon. Yeah, we're here. Yeah, we're here. Yeah, we're here. Yeah, we're here. I didn't think it could be Naisip ko any. lang, mga BTS, mga BTS, ang mga K-pop groups ba, pwede ba sila magpapalit kung gusto nila? O kailangan ba all natural lahat? Ito yung AMA na sinasabi ko sa comments. But, Vincent Ben, wala ka naman si AMA? Pati si Jimin ko nasa likod, ano ba naman yan? Respeto naman. Asawa ko yan! Accept your army. Accept your Asawa kayo na asawa, alam nyo gano'ng kagastos mag-asawa? Kayo magpapakasal. Nagugunting ba to? Bakit pag ako nagsuot niya ng baduy? all the armies all over the world. Oh, the North Korean army is all over the world. Okay na. Maraming salamat. Diba? Kasi gwapo talaga ako eh. Wala akong magagawa. Okay, maganda aking panga. Kaya K-popperies ka ako eh. Galing yung Audrey. What if tahimik lang ako rito pero may nanunuyo na sa akin na isang matangkad na gwapo tapos out of mahilig na matalino, family oriented, introvert. Buti na lang wala salamin, hindi ako yan. Tsaka matalino eh. Ano to? Kailangan ko para impormasyon. Sino ang babaeng ito? Comment nyo. Wala nagka-comment. Hindi ko maintindihan. Oh, sinayon! Mahal kita. Boy, binabangungot ka gago. Pareho lang naman sa akin, di ba? Ilusyon lang ang lahat. Lumapig hati na ng Koreano. Yay! O nga pala, BA! Galing kay Id Siddhartha. Great shot. Makakancel na naman ako. Tama na! Tama na! 저는 왼쪽을 더 잘하는 것 같아요. 진짜 저는 왼쪽 윙크가 안 돼요. Alam niyo itong mga admin ko, kahit padalhan niyo ako ng paulit-ulit ng Koreana, hindi ko rin naiintindihan eh. Parang ito yung mga nagpapakit sa TikTok, pareho lagi. Bias lang kasi kayo, syempre. Pero sigurado kayo mga K-pop admin ko, isi-spaman ako ng mga iba't ibang groups hanggang panoorin ko. Si Gio na ang pinakamalapit ko. Huwag niyo nang tanongin bakit. Si Gio na ang pinakamalapit ko na kayang tagalan ng K-pop. Well, piling ko alam mo na. Kasi maganda yung lipstick guys. Okay, tigil na natin bago tayo makancel. Kung nagustuhan nyo yun, huwag nyo tayo like, share sa mga na-trigger na kansam hamnin bida-bida ang saya nyong friends doon sa video ni Vincente. Baka na totoo, yung skit lang yon. At huwag nyo ito mag-subscribe. Paulol Park na mamahamnida. Na mamaalam.